Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. At itago nyo na lang po ako sa pangalang Danica. Isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Taguig. Sumulat po ako para ibahagi ang isang makawarak puso at nakakalurky na pinagdaraanan ko recently. Actually, ang totoo, hindi ko po alam kung maiiyak ba ako o matatawa sa nangyari sa akin. Ganito po kasi, matagal na po kami ng boyfriend ko. Pinagdaanan na po namin halos lahat. Sang damakmak na monthsaries, away, bate, away ulit, food trips, road trips. Hindi po ako nagdududa na sa dulo, sa kasalan mauuwi ang lahat. Lalo na ng isang araw, habang nag-aayos ako sa kwarto ni boyfriend, may nakita akong maliit na kahon sa bedside drawer niya. Agaw eksena yung kahon kaya binuksan ko. Tumambad ang isang napakagandang singsing. Kumikinang yung bato nito sa gitna. Sinukat ko at saktong-sakto. Ito na yata ang pinakahihintay ko. Palihim akong nag-practice sa pagsasabi ng yes. Yung bang yes na punong-puno ng kilig, saya at emosyon. Simula noon parang lumulutang ako sa saya. Tuwing lalabas kami, extra effort akong magpaganda. Kaya nung yayain niya akong mag-dinner sa isang mamahaling restaurant, sinigurado ko na bagong manicure ako. Nang sabihin niya na may gusto siyang sabihin sa akin, handang-handa na ako. Pero, hindi niya sinabi yung inaasahan ko. Hindi niya tinanong kung gusto ko ba siyang pakasalan. Ang sinabi niya, palayain na daw namin ang isa't isa dahil hindi daw niya nakikita ang future na kasama ako. Para akong binuhusan na nagyayelong tubig na galing sa ref. Wala naman ako magagawa kung ayaw na niya kaya kahit hirap na hirap, pinilit kong mag-move on. 1 month later, bigla siyang nag-message. Bumilis ang tibok ng puso ko. Baka ito na ang return of the comeback. Baka na-realize niya ako talaga ang destiny niya. Na-excite ako. Hindi ako magpapaka-plastic. Gusto ko pa rin naman talaga siya. Gusto ko pa rin naman kaming dalawa. Kaya naman nang tinanong niya ako kung gusto ko ng singsing, walang pag-aalinlangan akong sumagot ng oo. Sabi ko matagal ko nang gusto. Mabuti naman daw kasi may singsing daw siyang binibenta. 20,000 lang daw sabay send ng picture. Pagtingin ko, yun yung singsing na nakita ko sa bedside drawer niya. Sa pangalawang pagkakataon, bumagsak na naman ang mundo ko. Ayoko nang pumangatlo kaya sinabi ko na sa iba na lang niya ibenta. Blinak ko na siya pagkatapos. Hanggang dito na lang po muna at salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Danica.
Ko, Danica, alam mo, hindi ko, sa totoo ha, hindi ko rin sure talaga kung anong mararamdaman ko kung ikaw yan. Pambihira, Alam mo sakit yung nun. sakit, nakahihiyan, na nakakainis, na nakakayamot. Pero, kung meron akong makikitang good side dito, I think mas mapapabilis ang moving on process mo. Kasi, di ba? Hindi naman hindi naman talaga kayo O parang pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Ni Danica. Trinay kinalimutan pero isang text lang ni ex. Masyado ka marupok. Rupok agad. Ay nako, ayaw na lang kitang i-judge kasi lahat din naman talaga tayo marurupok at a certain point in our lives. Hindi man pagdating sa love life, marupok tayo in so many things, 'di ba? So, nangyayari talaga yung ganyan. Ang maganda na lang talaga dito, feeling ko lang dapat this should be a jump board, 'di ba? Para talagang tuluyan mo na siyang kalimutan. Tama. Kasi napaka-obvious na isipin mo natandaan ka kasi gusto ka lang bentahan. Pambihira. Tapos hindi mo nalaman yung kwento. Ano ba talaga yung kwento nung singsing na yun? Correct. O baka for a while talagang para sa yun Iniisip biglang niya. nagbago yung isip. Oo. Diba? Diba? Ang daming question gap mark doon sa Correct. So dahil maraming gap at maraming question mark, ayaw natin ng ganyan na one-sided lang. Correct. Na ikaw lang pala yung nag-iisip, ikaw lang pala yung na-amaze sa mga pinagdaanan ninyo, ikaw lang pala ang may gusto ng kasalan sa bandang huli, di ba? So ekis na talaga. Gusto natin na common, parehas tayo, isa ang direksyon natin, Tama. ganon. Oo. Kasi kung minsan yung mga ganito kasakit na mga pinagdaanan, Danica, actually mga blessing in disguise din to Actually, totoo naman For you din. to move forward. Kasi ayaw natin yung nauubos yung oras mo na asa ka ng asa tapos wala ka palang aasahan. Totoo yan. Diba? Maraming ganyan na nangyari. Correct. Yung sinabi mo, Jegs, kanina lang yung tungkol sa pag-ubos ng oras. Siguro, Danica, dahil it's going to be a brand new year next year. 'Di ba? Alam mo naman kapag bago ang taon, meron tayo laging feeling na ano nga ba yung mga bagay na aalisin ko sa buhay ko at alin ang mga bagay na magsistay. 'Di ba? So, yun yung mga bagay na kailangan nating alisin sa ating buhay. Yung kasabi mo lang, Jegs, na kung hindi tayo parehas at hindi tayo magkauri at magkaiba tayo ng gusto, 'di ba? Bakit ka magsistay sa buhay ko? Correct, oo. Alam mo, parang ito yung ito yung isa sa mga sa naging journey ko sa buhay. Ito yung naging parang isa sa mga lesson kasi dati na medyo bata-bata ka, yung gusto mo yung mangyari, ipinipilit mo Yan. Yun din pala yung nagpapahirap sa iyo Correct. Pero pag actually nakikita naman natin yung mga signs na hindi pwede pinipilit natin, pero pag nag-submit ka na siguro hindi talaga to, Lord, ikaw na bahala. Nagiging magaan siya yung Tama. yung takbo ng buhay. True. Alam mo, actually, parang feeling ko problema kasi yan ng mga matatalino. Kaya siguro pinipilit natin minsan kung ano yung gusto natin. Kasi pinoproseso natin masyado Yes, Tingnan mo to si Danica. Okay, to be fair to you, feeling ko matalino ka talaga. Kasi tingnan mo yung pagproseso mo sa, yung pag-describe marami ng mo, pinagdaanan. correct. From monthsaries to anniversaries to away bate to road trips and food trips, diba? Prinoseso mo yun sa utak mo, and for you, each road trip, each food trip, each anniversary, and even each away and bate na eksena is the path towards forever. May ganun kang pagpaproseso sa utak mo di ba? At pagproseso mo, during sa pag-process mo nitong mga pinagdaanan ninyo, pag sa babae, alam ko, naniniwala ako malakas ang instinct ninyo Kung walang gana yung ano mo. Yung kapartner. Sa pagkwento mo, alam mo, walang problema Correct. Parang nga may gana parang out of nowhere na lang, boom. Totoo. Diba? Or kaya nga naisip ko, di ba, doon sa intro nitong si Danica, sinabi niya, hindi niya alam kung matatawa siya o maiiyak sa sitwasyon. Hindi ko nga naisip na hiwalayan siya Ang naisip ko, yung singsing na yon kaya nakakatawa is baka fake or hindi naman para o sa baka kanya pinatago o kaya lang. pinatago ng kaibigan, di ba? Hindi natin in-expect yung sa gitna ng kaligayahan nitong si Danica, yung kanyang kapartner pala,
iba yung iniisip. Pag Oho. hiwalay pa lang iniisip. So yun yung hindi natin i-allow sa 2026. Kapag hindi tayo parehas ng landasin. Oho. 'Di ba? Tapos ang kapal naman ng mukha ng ex mo. Sa'yo pa talaga binenta. Pambihira. Alam mo yung nagparamdam Kapal after a talaga ng month? mukha, promise. Nakakabwisit. Kung ikaw hindi mo alam kung matatawa ka o maiiyak ka, kami sure kami na naiirita kami. Oo, nabibuisit kami. Medyo naiirita kami ng slide sa jowa mong yan. Ang dami naman pwede bentahan. Sa ex pa talaga. Hindi man lang niya na inisip na grieving ka pa ba? Hindi man lang ba niya inisip na masakit pa ang kalooban mo or di man lang niya naisip na Napaka-insensitive correct, niya diba? eh. Sobrang insensitive. Hindi niya man lang ba inisip na nagmo-move on ka pa lang or iniiyak ka mo pa siya. Hindi. Basta ang para sa akin, napaka-selfish, diba? Basta ang para sa akin, kung maibenta ko to, diba? Kahit kanino na lang, hindi ko naiisipin yung feelings niya. Pambihira. Ayan, Nakakaloka. Good riddance. Ayan, kaya sinasabi ko sa'yo, Danica, sinasabi namin sa'yo, this could be a blessing in disguise. Yes. Imaginein mo na lang, kung pinakasalan mo yung ganitong klaseng tao na napaka-insensitive, di ba? Yan. Hindi man lang inisip yung sinaktan ka. Correct. So, Diba? can you imagine your life na kasama mo yung ganito palang ugali niya? Actually, because of the singsing, mas nakita mo yung totoong ugali ng ex mo eh. Correct. Blessing in disguise yung singsing na yan. Ang mga singsing talaga, may iba't iba talaga ang meaning eh. Oo. Iba't iba ang kwento ng bawat piece of jewelry, to be honest, ay iba-iba yung kwento, di ba? At tulad ng pagka kami ni Diego nagkukwentuhan tungkol sa alahas at in-encourage namin yung mga kasamahan namin dito na bumili ng alahas. Mayat de la Rosa Fine Jewelry para sure, di ba? Kasi may kwento eh. 'Di ba? Ano ba yung lagi mo sinasabi na hindi ko nakakalimutan, Jegs? Ilang beses na kayo nasalba nung alahas. 'Di ba? So dito naman sa kwento nitong si Danica, sinalba rin siya nung singsing. Correct. From sure na failed relationship sa sure na red flag. Correct. na karelasyon. Tama. 'Di ba? Meron ako nabasa kanina si Francis Kong. Pinost niya to kanina lang yata and nagandahan ako Sabi niya dito is, stop letting people who do so little for you control so much of your mind, feelings, and emotions. Yan. Ang ganda nun Yung mga tao na wala namang ginagawa para sa'yo, ang liit lang naman ang kontribusyon sa buhay mo. Tapos, inaalaw mo na i-control ng mga taong ito yung emosyon mo, yung utak mo, 'di ba? Parang in the same way, Danica, dun sa ex mo, ni wala nga siyang may ambag na na kaseryosohan sa iyo. Hindi kanya deserve. Yun. Hindi kanya deserve. Kasi ang relationship is always two-way. It takes two to diba? tango. Parang tangang magtango mag-isa. At gano'n ang relationship. Dalawa kayo parang sige, tango. Parang anong nangyari sa inyo? Sige, magtango ka dyan. Panonoorin lang kita. Sa kabila. Tingnan diba? mo. Mukhang tanga. Diba? Dapat dalawa kayo. Siya yung nag-guide. Diba? Wala. Walang ganon. Basta, next time. Pero ito din ay lesson para sa'yo, Danica, na next time, pag nakakita ng singsing, huwag mag-assume din agad. Correct, ayan. Minsan talaga napapahamak talaga tayo sa mga maling assumptions po natin. Pero dito ma-amaze ka rin din sa mga ganitong pangyayari kasi pwede namang hindi mo makita yung singsing Actually, sa totoo, diba? pwede. Pwede talaga What are the odds, diba? Na Diba? pwede makita mo yun. Diba? Pero nakita. Oo. So, well. tapos doon na nagkaroon ka ng inisip mo na ikaw na tapos hindi pala. So, magkaiba yung yung utak ninyo. Diba? Hindi na mismatch Sobrang na. mismatch talaga. Na ikaw nandun ka na papunta sa altar, sa kanya wala pala. Wala siyang kainte-intensyon. Ayan. Diba? Yun yung sinasabi ko na pag hindi kayo parehas ng hindi shared yung goal ninyo, there's no use staying with that person. Sa tingin ko, hindi mo deserve yung singsing na yun. Pangit yung singsing na yun. Dapat na mga singsing ganito. Yes! Mayet de la Rosa. Correct! Dapat ganon. Yung nag-fit man sa'yo, hindi naman para sa'yo. Bibenta naman para sa'yo. Imagine mo, bibentahan ka. Bibenta ka ng ex mo. Kapal talaga. Ang sarap sampalin ng mga bato-bato. I-headbutt kita. Diretso. Pag ang nag-headbutt pa naman si Diego, diretso talaga. Walang proteksyon na buhok. De, pero totoo. Whether it's in a relationship as in love or maski career, maski business, di ba? Pag hindi parehas kayo ng goal, it will not work out Tama. Kunyari, ka-opisina mo,
magkaiba kayo ng goal. Kunyari, ang goal ninyo, let's say, tumaas yung sales. Pero meron kang isang kaopisina na talaga namang walang maiambag. 'Di ba? Kahit anong gawin, hindi uubra eh. Kasi hindi kayo parehas ng goal. Oo, parang naalala ko tuloy yung kayak ni Maratoni tsaka ni Conyo Bicolano. Diba? So hindi sila nakarating sa kanilang goal dahil iba-iba yung sagwan, walang direksyon eh. Wala. Hindi shared yung goal. Kaya pinulot sila sa kangkungan. Correct. Literal. Totoo. Tingnan mo si Danica dahil hindi shared ang goal nila nung jowa niya. Saan siya pinulot? Kangkungan din, di ba? Ang sagwan mo dito sa kasal na, marriage na eh. Siya pala wala pala sa utak niya yun eh. Anong ending nga? Ang maganda na lang dito, ang nakaka-excite na lang dito for you, Danica, is that sino kaya ang susunod na pwedeng maging karelasyon na shared yung goal? Tama. Yan, diba? Yun na, doon na tayo ma-excite dun sa idea na, okay, meron palang, meron at meron. Kung may umalis, edi may papalit. Ako nga, meron nga akong kakilala eh. Ano? Bumili na ng singsing, ready na. Pinag-uusapan na namin yung paano yung proposal. So may kilala ko ba to? Kilala mo? Tapos. Baka nakikinig nga siya ngayon Nakatuto ka ba ngayon? May kinikwento si Diego. So ando na yung script, ready na. Tapos maya-maya lang, just siguro minutes, biglang nag-message na parang it's not meant to be. Parang I need space. Ayan na. So kwentong sing-sing din yun. Diba? Correct. Diba? Kaya every piece of jewelry tells a story. Pero nabenta namin yung sing-sing. Yun ang maganda. See? Yun naman ang kagandahan. Pero wag ibebenta sa ex. Kasi wala kaming problema sa pagbenta ng sing-sing. Go, benta na ng sing-sing. Luma man yan o bago, ibenta mo yan kung kailangan mo ng cold cash, diba? Pero wag mo ibebenta sa ex mo kasi ang kapal na mukha mo niyan. Diba? But kasi kung hindi talaga para kayo sa isa't isa. Yes. Hindi talaga eh. Yun nga, may mga bagay lang na pagdadaanan mo for you to learn. Part siya ng journey mo. Correct. Tsaka hindi naman din, minsan hindi rin sukatan yung haba ng panahon together. Baka, sinabi niya ba dito kung ilang taon sila together? Wala, diba? Pero maraming pinagdaanan. Baka may feeling din ako na medyo marami na silang taon together, diba? So, kaya siguro may pag-assume na rin siya na ito na yun kasi ang tagal na rin next naman. level na. Hindi po lahat ganun. Hindi po lahat ng nakakarelasyon natin ay magiging forever po natin o makakatuluyan natin. Marami tayong mga kwento naririnig na ganyan na parang nag-propose pa nga eh. Yes. Diba? Sa iba, tapos biglang sa iba kinasal. Correct. Diba? Si Rocky yun. Diba? Ano naman Tera, nasa libro niya yun eh. Tsaka sinishare niya talaga yun. May pag-propose pero sa iba na punta. Yun. Diba? It really happens. Yun naman talaga yung nangyayari sa buhay. May mga surprises, good or bad that happens. Pero lagi, it's a blessing in disguise. Kaya na-meet niya yung future husband niya. At may baby na sila. Yes, super cute ng baby nila. Congratulations. We miss you, Rocky Tera. Na-miss ka namin sa Christmas party kahapon. Though hindi ka namin masyado na-miss dun sa part ng inuman kasi wala naman pong inuman. Yan. So, magkita na lang tayo, Rocky, kapag pwede na, hindi ka na nagpapa-breastfeed. Pag pwede na yung baby, dalhin mo dito. Kaya nga, pakakute na kita mo, mumulat-mulat pa yung mata. So, yun yung sinasabi natin, na kung ito ay nauukol, it will really happen. Bubukol. Kagaya kay Rocky, bumukol. Diba? Kasi yun nga, nauukol. Ganon. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!